alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. So, ayan. Dahil tinamad ako ngayon lang sila ng baliktad, chunk light. So, tutuan ko lang yung mga bata ng chunk light. And so, egg and chunk light. So, imimix ko lang siya. Ayan. Kulang siya, so I need 1 egg again. Lagyan ko lang siya ng paminta. Tapos, iodized salt. Konti. Lagyan ko lang siya ng lemon pepper. Pero optional na ito. So, kung wala kayong lemon pepper, pwede na yung paminta lang. And the last but not the least, yung ginawa kong garlic ginger paste. Ito'y homemade lang po siya. So, blend nyo lang po yung binalatan yung ginger and the garlic. So, pampalasa. Sarap siya. Bango. So, ito yung nagbibigay palasa sa pagkain. As in, malasa yung pagkain niya. So, ayan. So, ayan guys. So, tapos na siyang i-mix na siya. Mabilis lang ito, like 3 minutes. So, ito yung pinakamabilis lutuin. Tsaka healthy din ito kasi tuna naman ito. Wild tuna. Yan. Tapos, yan, nag-heat lang po tayo ng, para makita. Heat lang po tayo ng pan. Yan. So, lagay lang po tayo ng, ito yung nilalagay ko. So, ayan. So, para grapeseed oil. So, kasi yung mga cooking oil ngayon, grabe daming cholesterol. So, ito save siya from grapes. Pwede rin olive oils. And good for heart. So, yan, lagyan ko lang siya. So, konti lang nilagay ko, mga 2 spoons siguro. Try more. Ano sabi mong gibuhat-ihat na? So, ayan guys. Mainit na yung pan natin. So, lagay ko na ito.
Madami kasi akong ginagawa today. So, ito lang yung pinakamabilis. Gutom na kasi mga anak ko. Lutuin. Saka healthy rin naman siya. So, mamaya ko na sila bigyan ng vegetables. Sorry. So, naluto na yung chunk tuna. So, nag-boiled na rin ng broccoli. So, yun yung kinakain ng mga anak ko. Ito yung pinakamadali. Lalo na pagod ka, galing ako ng market, tapos dami akong naglinis ako ng bahay. So, kasi hindi na kaya ng oras ko kung magluluto pa ako. So, ano na ngayon, 1 p.m. na, gutom na yung mga bata. So, ito na lang lulutuin ko yung chunk tuna, 2 minutes, tapos na. Din ito, tapos na rin. So, within 3 minutes, ayan, ready na yung Alright, alright, alright.